Oh, meron po tayong bisita, no? Kaibigan. Oh, kumusta? Si Kuya Bebot. Pinakagwapo ng San Miguel, Magalang, Pampanga. O tara, kain tayo. Oh, kain tayo, kain tayo. Tara. Oh, Tara. say hi. Hi. Kumusta mo si Kuya Willie? Siyempre, binibigyan kang trabaho. Oh, nandito po tayo ngayon sa McDo, no? Breakfast kasama si Kuya Bebot. Tara, Kuya Bebot. Mga bayad ka, boss. Sano? Tang napon. Yung tangke? Tangke ng gas? Oo, boss. Amin. Anong kukunin mo dyan, boy? Wala, boss. Makukuha lang mantika. Mantika. O, kumusta yung asawa mo? Shoutout mo. Shoutout mo si Tisay. Hello, Tisay. Yung mga katabi natin tindahan doon. Shoutout mo. Hello, shoutout sa mga katabi naming mga pwesto dyan. Yung mga Espito the Boys. Oo, mga espitoda. Ingat kayo dyan. O, sino pa? Wala nakalimutan. Yung anak mo, yung dalaga mo. Yung bunso. Shoutout ko kay Janelle. Happy birthday. Birthday niya no, no? A few inches later. Hello! Kabalens! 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 Ang galing, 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 galing. Saan tayo pupunta, Nay? Makdo. Ay, sana all McDo. Oh, ang dami kong guest ngayon. Si Inang. Si Mang At. Maglabas, kasama ka. Saka si Malayan. Oh, shoutout mo si Chris Toper. Si Sir. Shoutout mo. Shoutout mo mga. Shoutout mo. shoutout ka. Mag-hi ka. Mag-hi ka. Hi. Oh. Kumusta? Oh. Tabaraw. Oh. Yee! Oh, yung anak mo nasa US. Kumusta yun mo yung anak mo sa US? Pumunta anak kita Amerika. Oh, yung manugang mo, kumusta yun mo? Baka mamaya. Saka yung manugang ko, baka sabihin naman hindi ko na kinukumusta. A few moments later. Yan ginako. Ay, tampayo. Hi, Kuya Bot. Doon pasa na yari. Ah? Pasa na yari. Nino? Yari. Kailan ka bibili? Mamaya. Sino? Tumatagal na ang nakilala mo. Pero kilala yung itsura ko. Pero lagyo, naman. Edmond? Kuya Bobot, pinakagwapo, pinakamatikas ng Magalang. Ayun, gaganda ng mga toys nyo, oh. Bon, walang thank you kay Tito? Thank you. Ikaw, Kuya, walang thank you? Wala. Ikaw, Eden, walang thank you? Thank you. Kabalens? Vlog. Kabalens? Vlog. Kabalens? Abalas. Vlog. Kabalens? Siran. Wait, sabay. Ang ingay natin. A few moments later. Coke juice. Mama. Yummy? Yummy Bon? Opo. Yummy Price? Yummy Price? Opo. Eden, Yummy Price. Opo. Ay, galing. Galing na naman ng baby ko. Galing ng baby ko. Galing po ng baby Alit ko. atchap. Ketchup. Yan na may ma. Fire. No. Fence. Yung ako Hi. magandang... Idam.
Mother, sa balat ng lupa. Nanay ko. Mama, Jack! Mm. Oh. Mga ganyan. Dito mo, oh. Hindi na kayo tawag ko lang. So, titira na po sila Bonbon, si Kaka sa Porac. So, last day na po nila sa Magalang ngayon from this day. Babalik po sila tuwing Sabado. Doon lang sila mag-aaral. Nadel. Is my Opo. Opo. Kaya mga malulungkot ng dalaga ko niyan. Wala na si Bonbon tsaka si Kaka. Lana Eden. Lunos hindi ko lalim kakyalong ka No, school ko. Ah, school na kami. School na kami. Nag-school niya naman kanina. Sorry. Kain ka Kuya Bata, kain ka. Ito. Baby. Yummy. O kanyaman ng mga bonbon, no? Yummy ah. Yan ang gusto nila eh. I-chess ka ko inapon 4:30 may to dyan ka pa na po. Tuloy-tuloy niya. Gambing eh. Oo. No, it's mine. Opo. Yan Megan. Si Kuya Bobot, parehas kami. Bobot Perez kami. Tuwa pa. Wow. Ante yan, kay Kuya Bobot to. Kuya Bobot. Burger. So, yun. Tapos, ito. Mama is an Eden. Mama is an Eden. Hindi nilagyan ng egg pala yung ano namin, no? Yung Mama is an baby asal Mama sama. is chicken. Miami. Mama like chicken. Ikaw, Oop. Mama like chicken. mapunta ka. Mama Sige ayaw na nila. egg. Ayaw one. Ali twice. Ayaw half twice. Ayaw egg. Ayaw egg. Ayaw white. Ito may usan ni Sai. Sai. Oh, mama ayaw. Ayaw. Oh, mama. Kuya Bot, okay ka lang? Ha? Yummy, yummy na dan. Eden ni. Oh. Kuya ba pag-slice kita? Isa pa. Ayaw sir. Ha? Wala. Ah, good job. Thank you. Limang sugar. Oh. Yummy ah. Yummy yan dan. Panghaida ka pa? Te, panghaida ang daddy. Yummy anak, yummy. Yummy abon? Okay, eat lang, eat. Kaya po mo niya man, nasapol dong, oh. Ow. Kabalens? Vlog. Kabalens? Vlog. Kabalens? Awas. Vlog. Okay. Pati nang alam mo na sa vlog yun. Magaling na lang, balutan eh. Naman. At sinapa yun. Yung wifi? Babay po. Babay po. Makamusta ka niyan? Bibili ka na ng arena. Oh. Walang thank you sa akin. Kailangan may thank you ba? Thank you. Thank you sa almusalam. Sige nga mo saan. Sige, ingat ka, no? Bye-bye. Ubusin mo muna yan. Ano, ubusin mo muna.
Kuya, ilan taon ka na? Sakyan ka. Ah, 60 ka? O di alam ka ano kaya? Hindi mo ka, mukha siyang 45. Oo. Portal po. Resin po. Tagal yan. Basta ko sila dati na tao. Oh, ingat, sige, ingat. Bye na. See you next time. Bye-bye. See you next time. Ingat. A few moments later. Babay na Macdo, babay na Macdo. Babay po. Hapir, may hapir, hapir. Yan. Hapir, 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 hapir. Hapir, hapir, hapir. Yan, obo na hapir. Hapir, hapir. Yan, bye-bye.